Okay, so pagdating sa Rosario, pagdating, tandaan nyo ito ha, pagdating natin sa Jollibee Rosario, didiretso lang tayo. Instead na italing tayo dito. Dadaan tayo sa Jollibee Rosario. Ah, baka na pumunta natin. Pangalan? PRC Lucena. PRC Lucena. Pag ginugol map mo ba kasi siya, dadaling kanya dun sa naputol na tulay. May naputol kasing tulay due to the storm. Malakas na bagyo namin. I have to gotta go my own way. Full tank natin to. Pero kalahat, ano lang naman to kalahati. Kaya mga binigay sa'yo ni ang ating takilang ina. Pagkaina din. Sobra na yun. May budget siya for ratan basket. Ah, dadaan talaga tayo sa Padre Garcia. May budget kayo. Sa 5 hours ang biyahe natin. Pabalikan. Para tayong nag... Hindi lang ano pala. 3 hours lang ang tarlak. Para tayong nagbalikan. Halos ng tarlak eh. O, Pampanga. Mokte ko. Maya-maya, i-check mo yung cornerstone kung si Dad yata speaker mamaya. Sa Dayton. Sana ay... Janice, we're... Hello, Black. Welcome to Janice's World. Hello, boys. Welcome to Janice's World. For this video, is of going to see who the road keep. We're going to the road trip. Pwede. Yes, say, come with us. Come with us. Diesel. Ganun. Sakayan sila rika. Yung siya nakita naman. CR muna. Basa. Da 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 da
The candy that you can see, 28 numbers. The candy that you can see,